Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manig po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadto ti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat kada kay aming nga sangapada. Pag-isiryo ti programa tayo papagayam, share. Ayan, katadanan nyo ti pagkasaritahan ni pagayam tayong Maricel nga napolo man iti Bayang Gudaw. Ni nga ta Maricel, iti Bayang Gudaw, uno sino nga ta Bayang Gudaw, kada ito nga pagkasaritahan, padaanan nyo papagayam. Padaanan nyo. Okay. Hindi nga doon irugi papagayam. Tani. Ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Maricel nga napauluan iti Bayang Gudaw. Sa gudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, bakasyon Manong Nemi, kat kargat ko launay, ano kasta nga mumalem. Kat mapanak itiigid ti baybay. Apagligsay mo't kaditi init, Manong Nemi, arig na, liplipas kami nga nangal daw, kadananang kanti duwa kakabsat ko. Ngayon napariir ngamin itiigid ti baybay, Manong Nemi, no kasta nga arig na di pa'y nagdigsay ti init. Kat dito'y Manong Nemi, nga no agpa baybayat. Mapanak iti baybay, wano iti igid ti baybay, sa lata nga maliklikan, nga malabsak, ti balay, daan ti Delia, Manong Nemi, nga asaday nga karuba mi. Kat nakiktutak Manong Nemi, idita, damangig ko nga, napigsa nga sa no pukaw ako nana. Diyak kayat ti mangan, kunak, diyak kayat ti mangan! Anong pa nga dalalaki nga? Kabalay daan ti Delia? Na kunak tinakim ko? Tatimek, Manong Nemi, ti lalaki. Duduamot laeng daan ti Delia, kaniga kasin Helen, Manong Nemi, kabalay. Anti, ti awag ko, kini Auntie Delia, naman pa adayo kami ngagkakabagyan. Kadkaputa anti ko na kini Auntie Delia, kasin ko nakmatang kini kasin Helen, nga kasatar ko. Kanagkaskolaan kami Manong Nemi iti high school para puro Chirminton, bakasyon ngay. Manong Nemi na ulit laeng, tinapigsa nga timek ti lalaki ako na. Abi ko mapilitan dak, nadakayat nga sidayan ta sinayo, nagbaksa nga na imas, dakayat nga sidayan, dakayat ti mangan.
Aging gamanong naming nga nang kumatitimagan ni Auntie Delia itinapigsa nga timay ako nana. No di mo kaya timangan di saan, taipakangkon ti aso, dati kumaparakin ka loko, bayaggo daw. Napasardengak manong nami, gabo ito ito yung nga kumusyon ako nada. Ito unig ti kusina, ti balay, da Auntie Delia. Siguro manong nami kata, handa pinalpasanganangan. Kata, adamay sa nga lalaki timag na, sa nga ilida. Yung magbagbaga nga saan na akayat, ti sidahin da, iso nga dinakayat ti mga. Nakakabungtot nga tamatin na ti Delia, akit hindi ka mo kayat di amangan di saan, di pangkagot ason ti sidaem ko na. Nangit ko pa iti karadakad, karaad, manong nami, aging nga nalukatan ti ridaw, ti tao at ridaw, ti kusina. Da Auntie Delia, kat adarimuar nga lalaki nga gwapo. Nga oren na imbalibag, manong nami ti ridaw, nga indrakep. Kat kastaona yun, ti taray na, nga nagpalaod, nga mangturong, agturong iti baybay. Manong nami, susurot ko ito pa nagkita, iti lalaki nga sa nga ili da Auntie Delia. Aging nga nakadayon, mapangatang aglamas na. Asin nga taray jay? Nagwapo nga lalaki. Ng bayang gudaw, tinatawag na Auntie Delia. Apa nga dinakayat ti mangan? Nga dinakayat ti sida? Ano nga ta sidada? Curiosity ak manong nami di magasak iti ayan danti. Saan ko ngayon patuloy tinapanitiya, abay-bay manong. Auntie, nang baga malim nyo. Hay, siya gaya Maricel, balasan ko. Aba, hindi, napasama. Kaya niya, napasama ka niya. Ay, kasi na Helen. Hay, kasi Maricel. Papa na maya? Nakumad ta, bye-bye. Nabigay mas kami tagilad dito, no? Kastoy nga, nagpas pangal daw. Napres ko ti angin, kan nagmayat, makayap-yap. Naglimas ti maturog. Yung nidagasak ta, nakigtutak. Ano napasama? Asin na siya sa nga ilo yung Auntie. Ay, di ba yung gudaw? Dila babawi ka nang awat kang kuana. Nagapon na. Nagapon yung syudad. Imbay da inted dito. Barbarin ka nun, ito yung agbalbaliw. Nagwapo mo. Uy, na-inlove ka sa kang kuana kasing. Abay, ano relasyon nyo? Bale, first, second cousin degree. Pwede mami na. Daddy mami na. When, ay, Jesus. Inyag dito datay, manugang daddy mami na. Gamo? O, 5 peso, nagkakis istorya. Kung nakarod ko nga, tsak kumakayat nga awaten. Karakod di konsensya. Ito lang bigat ng sangbad na dito sa pinanawan. Gagbat na pangal daw. Ayaw mamiso na nga mangan. Dinakad din kaya ti sidaan. Ano nga ti sidaan yun, ti? Kat sinigang malaga nga ikan. Nagimas. Ano nga ti kayat na kuma? Agsapol ta apritada ka, no? Agsapol iti, bagnet? Agsapol pa iti, ano ba dyan baga na si Helen? Nga kahit na, kare-kare. Di kaya si daan ti nabaknang. Baka agsapol pa iti lesyon nanti. Mana? Kaya nakanado nga magbaga na, kayat na kasi daan, pangalang kami ngorod. Para katatayo, kaya special na sinikang nga malaga. Datay nga taga-iki, ti bye-bye. So kung mamati, apteran di kita taga-syudad, no, umay dito ito iki, ti bye-bye. Kasi siya, ngayon talaga, gusto di ko na ni kayong na. Nga asawa na di manang na. Apa yung nakadado nga aday di, Auntie? Tsaka mo nga ron, no, anat istorya na nga talaga. Kaya sabi nga aming inawat siya. Basta inawat ko. Barbaring dito nagbalbaliw. Aging ka nagtimak ni Helen nga nung namikit ko na
nang imbagak kada kayo idi nga kuriro lang na dala lang langanan nakatangtang sit kumuskusilap nakatangtangig di na pala di na pa amo tagdayaw imay dito lalala na pa nanangaro din nanti baka na pa naglames di ba am naglames Allah ni anti di ba kargo ti konsensya yo oro karguyo suna ang atamat sige anti Ellen ala inakarot sa diya oo mapanadanunin ni Bayanggo daw anat nagan na oo salud-sudin na ito imot siyempre ore no hanga napanidjay bye-bye ka talaga amat inakti bye-bye uy crush na skamad Ellen anat nagan na Ronnie tinagan na ni Ronnie nga Bayanggo daw kasi flashback manong naimiti pa ng istorya ni Auntie Delia no sa sino deta nga Ronnie diyak maawatan dahil di madlang nga dahil di ka no mother ni Ronnie kat second degree cousin na di ka kaanakan na ni Ronnie bali third degree cousin da ken ni Helen mabalin sa matin taga-asawang third degree cousin mabalin pa second degree di ba oh baka karasmat ni Helen kat siya para 4th year high school pa lang. Apay di ka kras. Di kita manong name iti pampanunutek kabayatan na magbagnag ngagturong iti-bye-bye. Aging kang inuwaros ko ti panagkitak manong name kat nakitak ni Ronnie. Nga di tipuon tinyog manong name nga nakasanggir. Sa ko tinangad tinyog. Ada da kiti palatang na nga nagango. Ada pa da kita'y nagango nga bunga na. Diyos ko. Mga gangin tinapigsak at matnagdagiti palatang nga gango no nagago nga bunga tinyog at baka matupakan mabukulan halang mabukulan baka matay nagngato nga niyog na yan saan nga ti kanyugan tinapanak manong name ita delikado napanak ita yan nagitibitaog narukbo sa bitaog ada na kitay gabat manong name nga mabaling nga pagtugawan ket nalinis mo ti puon ti bitaw nga mabaling nga pagsanggiran. Ti dati nga papapanak manong name nga sirok ti bitaw gusot na panak nga makitkitak ni Ronnie. Nagtugawak, nagplastarak. Binuyak ti nakasasul nga baybay. Nakamamon di kita daluyon manong name. Naamo pati puloy ngam no malmalem pubigsan no kanti angin nadawul man ten di baybay makaturog ha dito yak no ka manong naming agistambay palabas ti oras pambarak agar arapa no makaradwarak to niti high school baka marigatan to ni nanang nga mangbabasa kanya ti college anong tutubrakon tulungak to ni nanangin nga agang kat iti ikan nga mapanaglakod di tiyandaan wano agi sursur kadag iti lugar nga adda ti taya nga paset probinsya namunan no sumurtak kininanang mapanaglakod at agigamak ti ikan sus uri no sabunak ti imak nalang islata ay anong aron kat tagadtuyak met barbaring no, adan tumang pabasa kanya, barbaring makastrike to trabaho, basta nga makapaggraduarak ti high school. Agurnungak, kat agbasa. Nagigtutak manong name edit at dabato nga nagdiso iti sikigat. Uy! Ada nang bato kanya? Nagigtot. Ni Ronnie? Umay manin! Uy! Ang gagag bato Abay batuan nak, kasano mapunta anak? Abay dakatoy. Abay sinurot nak. Sino ka? Marisol tinagan ko. Karubak da Auntie Delia.
kani Cousin Helen. Cousin ko nang kini Helen. Di agkasinsin naman. Haan ah. Bakit kasinsin ko kano ni Helen? Di kasinsin ka mat. Kung amin, dayo nga kakabagyak da anti Helen ngam, ay da anti Adelia ngam, nakairuam kami dito yung probinsya. Nga, oray sa amin kapkapin, ano ket anti. Di kiti mat, naganak, kada kami ket kasin. Kanjay, di handang ragkabagyan. Haan ah. Nandiyak kaya til kabagyan, nakasken ka. Bayanggo daw ka no. Sunod ko na. Ni Auntie Delia. Bayanggo daw ka no. Oy. Apay timagdar ka kat umay ka dito eh. Apay. Di pintas no agasadag tatamnahan agpimpinok ka. Sige. Di umay ka. Pintas mo't ano panahon dito niyog. Mga kita man. Allah. Nasaan kang hapimanaw? Natupakan ko ba nagagawang palatang tinyog? Jesus, nasaan naggayam ng imay to'y? Kadadakal at tatapuon tanyog nga nakasanggir. Di natupakan ka kuman? Apagpagisun eh. Dahil dyan naggapom nga nagsanggiran, nga nagtugawan, isot nagtupakan ti palatang nagagawang nga palatang tinyog. Nag-aasak pa lang nga ron sa anak pa lang nga matay. Matay mo't amin nga napapatag tibiyag ko. Tapay. Baling ito gawit aslik mo. Baka no adag tupak dito eh. Ako han. Awamad bungat bitaog. Sige. Dadya alaim dadya sa pagtugawa. Kahit ko agsanggirak met. Di agsanggir ka. Dita ka, dituyak. Umabayak kang ka Uy, no? Abay, di mo kayat. Bagadang tupay nga boyfriend ka. Abay, di na kayat. Pagkadanok tigas kang ka. Abay, nga tinakayat ka, guhabuak man. Tap na ibagak kang ka, iji nagkapuak, nadot nobiyak. Damangayat kang ka. Bayanggo daw. Abay nga, bayanggo daw ko na. Kilisok ko na ni auntie, nganagan mo. Bayanggo daw. Di babawi kay may dito eh. Dahabi nga di mo kaya. Kaya nagpintas Kidam ti bye-bye. Nagpintas sa buyaan. Nagpresko ti angin. Napres-pres ko di kwarto ka. Di balay mi. Napintas sa balay mi. Di aircon. Di na pimpinas dito eh. Natural. Presko nga angin. Nagpudot. Ore na angin. Wala nga presko. Madi. Hindi agawit ka dyan nagkapon, hindi mo kaya dito eh. Hindi nagbalimpat dyan ti pagplitik na dyan nga bayaw ko nga agom. Ano nga agom, mapay? Diyan bayaw ko Kapsat na di manang ko. Kada di nga ro, adag nga ti amam nga ro. Awan, natay matan. Ti inam nga ro. Natay nga nangipas nga ikanyak. So nga, unfair. Abi nga unfair ko muna. Unfair Saan nga patas ti panangin patig ni daddy. Kada kami ganimanang ko. Kada pag-imimunak, dada ti kasakit tinakim ko. Ano, nagpeso, bayanggo daw natangkin ti urok, tuso Awan dayaw ko, naloko ano ko ta? Takayat mo tikas ta? Bayanggo daw, naloko, awan dayaw mo? Saan na ka naragsak? Hindi tayo itong abiyag. Abi ko naman tikas ta? Siyempre, hindi adang puot ko. Awanan ti mami. At nataymat nga nangipas nga kanyak. Dadan sa pati ng gurguraan ni daddy kanyak. Among, hampay. Inyanak-nak kami ni Mamik before ka nung nga nag-menopause. Hindi ka, mano nga titawin na diferensyayo kinimanang mo? 20 na, hindi may pasangaya.
Sabi po nga nagminupos ni mama kano, ni mami. Nagsikog. Kit naragsakan da ata, ada-adi ni manang. Nanti makadakes. Di pas ngayanak ni mami. Natay. Di tamat. Kasla kagugura ng dali. So nga. Pipinas ko malang arutan no sa anak ka. Nangimayan anak dito'y lobo. Kasalaitan eh. Impalado takin ni dito nga lugar. Impanaw dak sa syudad. Impanaw dak dakiti barkadak sa jay. No kasto ko man nga oras kat adda kami manin nga kwa. Nagkukuyok ka di barkadak. Nagbasa ka? Ngayon. Nalpas ko ti third year high school. Para fourth year ko kuma. Agkasadar tangarod no kasta. Kadi. Para fourth year ko maten. Dakam kini Ellen. Imbagang harta na ipas na mo nagbasa. Kat bayang daw ka ako nada. Magabasa aklat ta. Abi ko man didak ipasa. Mamanak matsumsumrek. Gusto na lang ta may barkada ka. Kanayon ti trouble ko nam. Makanas ka. Kaya kahit ko pa gidi ang anat ay agka-trouble tapos nung nakastagat ta. Nakastaon ti rupangat ti buging ni manang ko. Dadi manang ko. Unin ni dading ko. Kaya't nangasawan, natangkin ti ulom. Iranrandam. Kahit ko lang pagpungto din na. Kahit ko lang may epek sa ti, loksaw ko kadakwada. Kahit ko nga unturong tibiyak ko. Gapot kahit ko nga rin, mangtad kadakwada ito problema. Bayang gudaw ka nga talaga. Problem maker. Sayang ti kinagwapom no kastaroni. Ana? Sayang ti kinagwapom. Gapot awanday dayo mo. Natangsit ka. Bayang gudaw ka. Natangkin ti ulom. Ada amin kan di kita mading ka karakter ti may nga lalaki. Amom, ada na yun dyan bagam. Ada na yun na. Rapisak pa'y. Ha? Mabaling ka pa'y karabasen. Dala, padasem. Ramasan nak? Kawan. Bayang gudaw ang karod. Napintas ka, Maricel. Dinapintas ko kastang yung bagam. Dinayaw ka, nagwapo ka kunak. Unang pinas sa runomet, awan gwapo ka, ngayon sayon din na gwapo, bayang gudaw ka, natanggan doon, naloko ka, awan babain mo, awan daydayaw mo, kung naman ngayon. Katagpay pa sumet. So nga sayang din na gwapo. Ngayon sayang din kinapintas mo, Maricel. Amom, idya medya ng kapwa, nakadadot nubi ako. Tapay. Kawan. Siyempre, crush nak. No, nag-crush ka niya na madlaw ko. Abaya ko sa bisituan ng lipstick. Oray no kayat naman. Kaya tuyak na. Kahit mo sa wana, dapadas mo. Adaan. Ipanagnak ko, kahit mo. Nuhuko ka. Abi ko mga. Kahit ko sa labat matan, dayaw ko. Sa kondo ito, amin ko ito no. Malpas ti kasarmi iti lalaki nga. Talaga nga naikari para kanya. Ito talaga apilitan kahit mo. Handa? Dapat dasan. Nini, saan ka humas na kasta? Timakderak man. Ilang katrasa. Dapat dasan. Agikisak. Di agikis ka. Uy, Runi, hanggang ka humas ta. Kaya di may taklebak ba nung naimit adda. Nadalapos itisakak agsansanot kat natulid awanitan ti magtarayam Maricel kuko kaitan tinapanunot kong inaramid manong nemi ng rakamak iti darat sako immermer kang kuana ay uy ala pulingan ako ay gunggunam uy namurmaran ti nagitamatang uy gabot na madalagan ak manong naimita na marmaran ng peso. Hello, makasara ko nga makakita. Ay, sige, umay ka. Hinagamak ti ima na manong naimit ang karkaraho mo ten. Umay ka. Pamananda. Ala, amo lidididen. Pamananda nga ron. Iti baybay, iti danom. Mapamo imulagat dagita mata miti unag ti danom tapno rumo dagita na imermer ka
Nagtungpal met manong name itamandanagan siyempre. Agasam ta na marmaran na kiti matana. Ditoy, alan. Ibatok mo ta. Ibatok mo ta roupam. Ora kita nalinak. Bapasit na kiti daluyon. Palon lang, alan. Okay. Deta. Okay. Ibulagat mo. Ikirim-kirim mo na kita matam. Alan na. Uy, sige. Alabay. Ikatamamin. Mayatin? Na, nagkatin na kita na imarmar kanyak. Ala? Apay kang kuyutan na hagdigos na. Oy! Roy! Hindi ito, ginuyod na akong kanay. Timapog kami mat nga di na oras man. Nagdigos na nga di na oras. Ala, ituloy ko, di panggap ko. Huh? Marmarang ka manin. Awang pang marmar mo kanya. Darat tiba alansan. Uno sayuang ka. Ano? Ulit-ulitin niya magbagagin antidelya nga. Agsubli akon sa diyang nagkapo ka syudad. Tadyak kayat ditoy. Gamot talaga nga dyak kayat. Abi di mo kayat. Adayok iti barkada. Adayok ti nakaruamak. Nagpindas di balay mi. Naka-aircon di kwarto. May yawat amin na kayat ko. Naimas sidain mi. Dito'y ngay. Sidain dito'y. Dyak kayat. Maruam kanto. Huwin. Kayat ko tagamit din ko na. Mamon. Ibabawi ko na jay. Tapay. Kayat mo malad to'y. Gaputad na ka. Nita ka mo lang. Ay, Maricel, urain na. Agawid akon kat na, nabasa akon. Orisyak. Agawid akmaten. Tinaksukat. Maricel. Umay tanto manan dito igit ti babay ha. Agsinarak tanto manan. Uwahin manong name tarang tengkon tinagpadaya kat siyempre di mabatog ko ti balay da antidelia Rimonison. Maricel, abay. Nagdigos ka nga din na oras. Uno talaga nirantam din nagdigos na nakabasbasa ka. Kung anti. Owan. Nagsarunod kayo man kaniro ni. Nabasa ka nga doa. Nanang. Kung aktubay nga mingket. Na naman dinanon ni Maricel ni Ronnie. Gamata crush ni Maricel Sona. Taka malangin. Kasi malamin ako. Nagawid ako nanti. Pwede makatano dito walay manong name ni nanang ti si marunong nga nagpalutpot. Apa ka nabasa ka? Apa nagdigos ka? Bado-bado. Hinanang man. Alangan mat naglabos ang agdigos ti baybay. Ay mamaya hamon mat kargat ti kasting oras nga agdigos. Nagsukat akbit nang. Alam agsukat ka nga palagbuel nas Ewan nga maya. Agbuel nasak. Titam na sakto agsukat. Tadan to istorya ka na kayo. Inyo istorya kaninanang ti may panggap manong name kini Ronnie. Nakita ka iti bigat. At akot siya nga nagsardeng iti balay da Delia. Kat dim sa agtidwa nga lalaki. Nataingan ken barito. Masan sa amin nga nagpaot. Kapi manumat lang di kotse. Kahit mo sawan na di barito nagbate. Runit na na. Unang. Ang pag-iso lang lumabas sa kumati balay da itay. Itay agap-apada antikin da nga runi. Tadi na kano kayat timangan. Tahang kano nga naimas ni si dada. Ito nga nagtataring nga nagpalaod. Kahit ka po tarantak mo timapad di bye-bye. Napanak sadya nagamam mo kayo, nagsasalita kayo. Hun? Bayanggo daw, loko-loko. Kahit nagkidin nga ramisan, minarmarak ko na kayo. Ngayon nagdanagakmat lang at nakamarmarangay.
So ang isorok ti pamayan na tapno ikat digiti darat mermer iti rupa na ti matana ko na kuma. Agad nagdigos kami nga dua. Militanen loko. Baka no na in love kay diretso nga lalaki. Nga bayang gudaw tinagan na. Runi nanang. Na in love ka? Oh, ano? Ubingak pa ni nanang mo. Manong nemi jak maawatan tirik na gabatakas na saan pulos nga mapukaw itis alinta tao ni Roni manong nemi itiya sirmatak. Ora na kakidemak kasla makitkitak lata. Ado mo tigiti gwapo manong nemi nga classmate mi. Ado mo tigiti mang sutsutil kanyak nga mang lukloko nga I love you kung kunada. Ano? Sabalin ni Roni. Ano niya kunana? Han nakayat ko maditoy. Ngam kapukan niya. Isong kayat na nagtali na Ed. Apa ko mo? Nga, baka noon ni Ellen, hasa nga siya. Nangyari ito yung marikrik na kaya? Manong nemi sardam selag. Kat kabuta selag. Nagrimwarak. Panggap ko di mapanitigid ti baybay. Iti nadlawnak ni nanang. Hoy! Maricel! Nanang. Huwag ko nakamalun na ka ti silad man. Kung nakamalun na maturog kan. Tsaka makaturog lang. Kahit papanam nga ron. Dito baybay. Tapos nagdinanong ka man ka na dyan rone. Saan nga tamat lang? Oo, to yan. Hanggang nga dati nga papamaditiigid di ba ito trabi Sila nagmanuno saan? Nanang met. Pamanam, gawin ka, umagat, sumarakan. Nanang mabitak laang. Tsaka amin pakaturo. Kinunak manong name kinintarang tengkon. Imadangatan 15 minutes ko manong name dito igit di bye-bye. Agpag na. Aumat sa baling nga kaluak. Saan nga tanga umay? Katan niyo ko man umay. Agay ka manong naming handa mapasong hadak. Ni Ronnie? Ala? Amo na nga tangadak dito eh? Nakashort. Nakasandumanin. Nagmacho. Oren mo nabihim sa lag kasalaal daw. Kapag talaga namin pinsan nga awan timang ligid jabulan. Saan na ka nagpadlaw, tsakin padlaw nakita kiso naman unay. Napagnak nga nagpamyanan. Hindi medyo makadayuak man unay nagsubliak nga nagpabagatan. Tata, awang matan ni Ronnie. Baka parparmatak lang. Parparmatak lang siguro. Kasi pag mo manong name it, tilikodak ako na, Ay! Nakiktot. Naglukukan. Ore sa lana. Apay nga napangkatalikod ko sa kanag-baka. Amita ka, Toy. Siyempre, napindastigid di ba iba gusto na sa lag. Uy, at siguro urayan niya. Awan, sino ko urayan? The boyfriend mo. Sure. Nagubigak ka ng boyfriend mo, third year high school para fourth year akpet lang. Sikat ng istorya ito nga adult girlfriend mo. Sa anak mo ka seryoso ka takwada. Gagangay lang, kaputa krasta kakit. Gundawayak mo nga lips to lips sinida nga dapatas mo. Kahit mo sa wen, dagidikis ko laam sa dyan syudad. O rin no third year kay palaan. Itadan. Kawan. Matiyak to. Di ba dasan na tap numamati ka? Uy, bayang ko daw ka ha? Padasem. Inarabid mo tayo malam, minarmirang ka. Ita to ulitem,
mirmirang ka manen, saan ka nga tultulungan pa nga magkat na iti mirmir mo. Pahala ka, mabuldingan mo, no, magbulsek. Dapat siyang kumaroon nga ramidek. Dito nga ginalukom. Si kamit lahat ng ibaga nga naluko ka, natangkan ti ulom, bayang gudaw ka, bastos ka, o babay mo, daydaya mo. Di ba? Matag rebelde ka. Dapat nga minas ka nga rebelde ka. Mabaling nga tingang plastar tangang tugaw. Diyay, kadagabat sa diyang mabaling nga pagtugawan. Yung santang amay sangot Sabi nga di mo kahit nga gabay ta. Nabimbitas no, sarita ta, agsangot Sakto umabay, tumalpas ti parang sarita ta. Sakan to akbayan. Sakan to lips ti lipsen. Mag-awid ako ng kasi bagbagam. Nagdigos ka itay. Kawin. Sumilang na bang luka? Kitsa ka ngay. Nagdigos ak, masurusurunak. Abay. Agsapo nak ti shower. O mo shower. Dahil masapo lang shower nga dito. Ang daan na kita natakal di balbalay ng tak. Di kita babaknang. Ngayon dakam nga rod. Awa na shower dito Uray mga agtudo digos ka ti tudo. Sige. Agtugaw ta. Na napagsalitaan ta. Oo, abay. Diyak na imas tinangan. Mabisin na kami. Nung saan na ka mabisin. Talagang saan na ka nangan. Ano sindayo manin? Iti aldaw. Ada di ko na nga ikan. Naimas na jay. Itay. Urek lang na si Itan. Ano jay? Liningta. Liningta ka nung nga mulmul. Naimas ti liningta nga mulmul. Nagaroon na siya taglingta. Abay. Amang tagloto? Sakto pa, indubi nga kailangan na mo kung tagloto. Di amo mo kasawa. Na? Mabaling mo kasawa, tamang tagloto. Anak pabalin tagasawa at ang basak pa Ngayon, siguradong sa anak makapagturpos. Iti college. Ngayon kaklati high school. Tanakurapay kami. Kitsi ka. O, ang panggip ko, ngitulit na nagbasak dito Naman tukot ko rito Ikata masapsapol. Transcript of record. Di kakaskolanda ito nga dahilan. Di mo kaya? Ang serbi ti biyag ko. Apay ko mga ang serbi biyag ko. Sa anak lang ko man nga na yun, anak. Apay ko naman ti kasta. Dagita ito pa'y bulsek. Dagita ito pa'y adarangkap na. Dagita ito pa'y saan nga normal ti panakaypas nga ida. Kaya't dabay tagbiag. Sikan tukit din. Kompleto man ti partes ti baki. Nga marik na may sakam normal. Tapay. Idad na nakip ko. Awanin ti inak. Tahita ka mo rin. Sumanti istorya. Ang talaga gamit. Siyempre, sa sino ko man ti anak. Nga di mawaw. E di ba matag ti may isang ina. Sa nagbalimat ng busy ni Daddy. Nimanan ko Dapat 20 years nga orti ba et me. Isun to nagbaling nga inak. Kadagyaman ka. Saan isot ka sa pulak. Nagpeso ni manang ko. Iti arig na nagbaling nga inak. Isot nang tagibi kanyak. Isot nang awir kanyak. Isot ti, sa bali ti ina, sa bali ti kapsat. Sa kaddi, apagraduar ko ti high school, elementarya. Hindi na tayo ni Daddy, ti may isang sakit. Ni Daddy mo? Apagraduar ko ti elementarya, di matay iso na. Tapos saan ko nariingan ti ina. Sa paggraduar ko ti high school, elementarya, natay ti amak.
Makadakas. Nilayang manang ko di. Nang ipatawidan na ti kinabaknang na. Ano yan? Gabata saan ang kakayakayat ti amak? Gabata pagpapasulan nagnuapay nga natin ti asawa na. Sa nga tamat, Ronnie, aman. Amos taon inak. Sa ti amak, di na ba't impaama ti bagina. Awan poros pa nang asikaso na kanya kidi. Imagdadanimanan ko. Inimanan ko. Makaramanak ti sipat, lapigos, patiltel, pungot, tungpa, baot. Natangking nga talaga nga amin ti ulong nga ta, bayang daw ka. Baotan na ka kumarad ni manang mo, no na nasingpet ka. O diba? Natangkin siguro ti ulom, sudga po na nga baotan ka ni manang mo. Kat, sa itilayang na panhabas ng tawan, natay ni manang ko. Isong hawanin, sino pa iti kadwa kita? Awan ti inak, awan ti amak, awan pa iti kabsat ko. Kaya, adakayong ko nga gamrod. Pag ko naman kayong mo, ay gamrod din kayong, katuin. Siyempre, diyan na panahon ni daddy, impatawid na kinimanang ko, awang kukwak. Agbinga kam kuma, ng maumay. Itata, diyan impatawid ni dading ko kinimanang ko, natay ni manang ko, napanan di kinabaknang. Napan ka na di gamrod nga bayaw ko. Awang kukwak. Kinadaksang nga sa tibiyag ko. Sa dag-inyig dito. Di mo katakaya tagbalbali ko so inyig na kantoy. Handa ka pa'y mabagbalbalin yung manang mo. Anang tulagin din ni kayong mo. Ada anak ni manang mo. Ada, talo da, kanakak. Inauna na yung sika. O no? Inauna anak mo lang. Di may pasanga kasampay nag-asawa ni manang. Di ka isusuda lang agnaed sa nagdakil balay mi. Agnaed sa jay, nipayaw ko, kaya nagditalong ka kaanak ka. Siyang kandi katulong. Baka damdama madamag ko lang nga dasawanan. Isudan mairanod ka na kiti kinabak ka na nga napanawan di kiti nagadak ka na kami. Ronnie, saan nga tama da kasta? Ano ka saan kasta? Nakalalawag. Imbes ko mga addaak iti unag, tinapintas nga balay, nga dimakkalag, nga kukuha, dagi tinaganak ka na kami. Nga tawid ni manang ko. Nga ita, addan ka na di gamrun nga kayong ko. Impaladaw lak dito eh. Tapno, sana ka may ranod. Binukbukudan da. Ni pagpletak ko mga agsubli, awan timbati dahil nga bayaw ko. Kung ikang kat magpleta mga agsubli. Agsubli ka pa eh? Ha? Di may ibang timalim nga. Kayat mo, di mo kayat dito kuma. Ngam ka po tanam amunak at kayat mo tagna dito eh. Aman. Nabing harod nga kaslakay mo tagsubli di siyudad. Krat nyo kasta kat maramanak mo lang. Ano di imbati di kitinagan na kanyak. Kinimanan ko nga kinabak ng mi. Ano kumat may tad kinabak ng. Doon di kapulpulapul mga tao kat sadag akayat. Alaman? Kaya dumat barkadak sa jay. Mawala na ka di barkada. Barkada mi da, no da kwartam. Ngayon awang kwartam nga eh. Di makibarkada ka dito eh. Wagam tunbigat. Ipashare kan to. Peso? Ado man dagiti padam nga babarod to eh. Amom tig basketball? Amo ka? O, di makibasketball kan to nabigat. Makipulapol ka karikit ubing nito eh. Hantamat pala kami nga member ETSK eh. Hantamat pala. Next year siguro, makaridor talaga ti high school, babalintan ito ang member ETSK. Di kita grupo, di kita tutubo. Maricel.
Abi kasta pa nang kinam kanyak. Napintas ka. Thank you. Kuha po ka man. Mabalik ka din nagsen ka. Lapadasem, tong paeng ka, marmarang ka. Skaman. Imalat na nga ro din. Ti, igamak. Agin naggamta ti ima. Mabalin? Nakikigaw ka. Amom, idyan nagkapo nga lugar. Babait marang nga mga arakop kanya. Isuda. So nga mas daawak. Sika kumat mga arakop kanya ka. Sa valid jay, sa valid toy. Wala na, gamok ta ima mo na. Yung sige, ima nagayam. Agpinatpat na ti duwang imam. Nalamuyot ti dakulap mo. Nalamuyot na nagigam lumamag ka maglakot ikan. Sa no, agluto akidikan, siksik-sikak, kadana, nalanggas at imak. Hamot nga nalanggas na. Nang banglo. Ala, binisita mo. Ala, Ronnie ha? Ronnie, I love you, Maricel. Oh, may kanya data. Kat no kayat mo na talaga nga napudnot panagayat mo kanya, urayan ta ti panawen. Paiso? Saan mo nga gandatan tagsubli dyan nagkapuam. Dito'y kan. Dito'y ka ngagbalbaliw. Dito'y ka ngagsingsingpwet. Dayawam ti inaw ng imsika. Baka di mo paampo nga awagan ni Auntie Delia at ti Auntie. Saan na? Sika ko na ka. Nagdayaw ka kami na. Ako kami nagisuro kang gakat. Agar berberde ak nga rod. Adad nga magusto nga ramidan ka datay may parit. Tapagpungtutak nga rod ida. Kanabalugak. Bayang gudaw ak nga rod ako nam. Kasi lang pakaragsakak no. Agpungtot ni daddy. Pakaragsakak no. Agpungtot ni manang ko. Diyan. Pakaragsakak no. Agpungtot ni bayaw ko. Yung maon damat nga agpungtot. O, ang damot na nga pangipapasak na panagreprebeldek. Tagsanggasatak eh. Sabi ko na nga tagsanggasatak ka. Gawan. Awan ti inak. Awan ti amak. Awan pa yan ti kapsat ko. Nga bale, adu kami ditoy. Adda ni Auntie nga Delia. Auntie nga Delia. Adda ni kasi mong Helen. Adda ka na doon barkadam ditoy. Barkada nga na siya at tipanggap na. Baka dyan yung barakadang agar arami kiti loko-loko, linuloko. Sige. Dito yak latang aro din. Hangkon nga, tartari kakayan ti agsubli dyan nagkapwa. Angem. Ngem nga, anya man ang tingem. Nakababay mo ka daan ti Delia. Gabuta. Kaslak lang na inayon nga papakpakan. Hindi trabaho ka, tapos saan ka papakpakan ako nam. Walang arutong mo katrabaho mo. Di agkay-kay kang kuna ko dyan bayan. Kay-kay, agsagad. Agsagad ang nagitaro, tumulong ka dyan balayo. Aginaw ka, agdalos ka. Wala saan ka, sumurot ka kada kita'y mangalap. Tamapang kagkalap. Kayat mo, tumbigat. Hindi agpipiknik. Ino to eh. Akit, makita mo dagay isla ijay? Dagay na papasit ng isla. Mabalin di magpipiknis, di da. Pagluganan tayo nga rod. Ibagag tokin Uncle Sido. Isot mangguyog ka na tayo. Isot dadya to bangka di motor usarin tayo. Peso? Lawin la. Awan ti bagdanagam, Ronnie. Basta, asanggan nga loko-loko. Basta, rik na nga magustuhan ditoy. Sakti makamukin ka. Tulungak ni Auntie Delia. Tapos mag-agbalbaliw ka. Tulungak ni Ellen. Okay? Ken tulungam tamagim. Ano taramidak? Ikatay mo hindi ka timading aramid mo. Sikabalat nagkuna. Nga inanantam ti agaramid timadi. Tapos no agpungtot da dadim kinimanang mo, di ba? Kinibayaw mo. Awang matan ti pagpungtutam dito, di hanggang nagararamid timadi.
Sige, nagawit na nga ro din. Tapos saan mapuyatan. Tayo tubigat, tagpipiknik. O sige. Timakder ngayon muna, sana enjoy tita kulap na tiima na tapno. Igkamakit pinatakder na. Di makadakas manong nemi. Idi ta makatakderak, bigla nakbutang kayo narakop. Roni. Si Kamen, narakop lang. Uy, di nang ibang pata ka na kiti babae dyan lugar yun, ha? I love you. Humpay nga mabalin. Agbasa tapay. Kito nga nagbasa tapay. Amon, takumang kalagaguman pagbasa nga. Gapukin ka. Sige, hinta ka ro din. Mabaling nga magnata. Ngakbayan ka. Sige man laangan. Akbayan na. Tayo rakos ko matitakyak ko iti bagim. Sikat mo. Sige. Unta na. Basta hanggang aglablabasuin. Umang sa malit aramidam kat maayos at maaros matirik na. Para-parakan ka. Basta jak ayat Ronnie, ano glablabas ta. I love you. Sige na. Basta saan naglabason. Pagpihit lang. Tangan niya. Kiss. Gusto deta na. Hamo ulitin. Aman. Uy. Hindi tsak kaya. Di kang kayat. Ako mapapalagpik ng lubikat. Pauyong. Di kaya ko kumaruni kat hanggang nga natin glablabas. Sige.Ag-behave ka. Respetaran ti ka na babae. Agbaling ka na singpet. Behave. Respetaran na. Tapos sabat nga may katrespeto ken ka. Amam ka ti kasawan ti respect. Amo. Sige. Basta tumigan, ha? Sige, karat yan. Ibatan ako, baka na makakita ka na. Saan tan nga kasto? Agabay talaga magna. Manong nemi, sang-sangpet na arik na. Ako na nga dinakayat tagyan dito'y. Ngem. Nang rugi ka di panagam-amumi manong nemi. Karedi nga malem, kan karedi nga rabii, nga nakapag-ginarakop kami, nga naramanak, dagiti bibig na manong nemi. Iri pa nang ibaga na ti I love you, kan I love you too, kunakmat. Ti pagpindasan na manong nemi, sana nga inaramid datay, dinarasutos nga aramid na. Nukas tang arakupan na, nukas tang agkanak, ipakahada na. Kahit kasaw na tinagraksak manong nemi ni Auntie Delia, kastamat ang gani Cousin Ellen, kaputa bigla ka no, nga nagbalbaliw, nagbalbaliw ni Ronnie, gapukan niya. Nagbalin nga nasinged ni Ronnie, kadagiti kabarangayan mi, kang runan na kaunay kadagiti kapatada mi, makibasketball, makikuyog, mapanitibaybay, mapangkam picnic, aging kadimtengen manong nemi, di pa naglulukat ti klase. Nagkakaeskolaan kam nga rood manong nemi, aging ka di na magpuutan, di pa naglabas ti panawayan kadagraduar kami. E di pa naggraduar mi manong nemi, dimteng ti bayaw ni Ronnie. Uwain manong nemi di asawa, di din manang na. Ket iso manong nemi tinaggastos, iti pa nagpaala ni Ronnie, iti dayta nga panagturpos na. Uwain manong. Nagawis na nga ron. Naman pa nagpahala kami met manong nemi, iti 3 kilo nga pansit, ken puto. Ngam talaga nga inawis da kami, kaninanang nga nakipaala. Kaya dito'y manong nemi, nga na-meet ko, niya, manong Simeon, ti asawa, dediya, manang Alma, akabsat, manong nemi ni Ronnie. Hi, Maricel. Ay, sir,
Manong mo naman natang kanya. Manong, sakti bayaw ni Rory. Di kapsat, di asawa di kapsat na. Kasi ko na nga gamrod. Nga gamrod. Binukbukod ang kano na giti. Dede natawid ni Manang na. Ngawang kano ti bingay na. Dede ti pamati na. Ngayon, nagbingay damat kat ka ni Manang na. Ha? Nagbingay na. Ngayon alakan mat nga maitad ka ni Ronnie. Di bingay na. Kat ubing matpay. Ngayon ita, tanagraduarin ni team high school. Kas iti nailanad iti last will testament. Di dilakay. Di katuganga. Nga amada. Diyay. May edad di pa nakabingay na. Kalbasa nga makapaggraduar iti high school. Iso nga mayak nga rod. Ita ta graduar. Tapno ni kastakat itad kun kuha na ti pa nakabingay na. Saan kumat na binukutan ket? Dadya lang para iti asawa. Iti para kada kami kadagidan ako. Amo ka didata ni Ronnie, Manong? Hanapay amo. Ngayon iso nga rin surpresa ng regalo kayong kuha na. Ti kasuratan. Tapno ni kastakat. At share na iti negosyo. Kanisot aramatan na para ti managbasa na ti college. Mabaling ka di Maricel nga kaduwain ka mag-istarita keng kuha na. Para pala kang tirik na kanya kay. Sige Manong, ma'am, siyak ti makamo, duwata ti mag-istarita ken ni Ronnie. Edi damo Manong nemi kaslaong pelat day dayaw na iti kayong na. Ronnie, Manong ko na. Ikatamantan niya managuram keng kuha na. Gamot ada regalo na keng ka. Ano ba regalo na kanya? Ronnie, kinabud nun na ito kahit kakasarita ng kaslawan tig ganas mo makisarita kanya. Kasi nga kinasarita ni Maricel, duwa kam ti makisarita keng ka. Kahit kung ibaga keng ka nga, saan nga binukbukudan ni Manang mo titawid? Kensang kumat na binukbukudan at tinawid kalpasan nga awanin ni Manang mo. Nagguduha kayo. Nagguduha ka nga po swapin nga di munted. Ronnie, please. Maricel, agad. Tangsita kasta. Dayawang tininaw ng musika. Nawapi nga saan nga naitad kang kaidi. Saan pa lang mabalin? Kaputa ubing kapay. Ngayon kaputa, nagradualan nga ti high school, kas na ilanad iti kasuratan. Itan nga maipakamukin ka. Ada share mo, kada di mapastrict ti negosyo, na may deposito di bank account mo. Ada bank account mo, ito kukin ka. Dito yun. Ada nagnanaditan. Gadahin mo naman o. Kwartak dito eh. Manong ko naman. Kukwak dito Manong. Ada bibinulang na may nanita. Hindi. Ada ramating ng basa. Kawin. Sobra-sobra ah. Ano no karo diya duma? Dakin kan. At kwartam nga rod. Sikat ti makamog desisyon. Yan tangit nagraduar kan ti high school. Among mga tamatan nga tagibanin sa libat-matan ti para keng ka. Yan tangay. At dakad to di. Adamat ni Maricel lamang tulong keng ka. Di isot pagigamam. Tayson tumad lang ti pagigamam ito no dumting ka nito nga agasawa kayo. Alam ano nga nyo. Imbaga ni Auntie Delia kanta na kinawatan nyo. O ano yan? Okay nga? Awan yung problema?
Saan ka nagrebelde pa, bayaw? Bayaw. Dahil kortak. Da, ang sample lang, mabaling may paggam kang kaidi. At ang taon mo lang idi. Ngamita, tanam namain min nga matinon ti panunot mo, taadan na mangbalag kang ka, mang mandar kang ka, mang control kang ka, taadan na girlfriend mo, nga siya at iti pampanunot na. So nga, maitalakan kang ka. Kadadakin ka ng desisyon na nataramatin. Pangaramatam. Agyaman bayaw. Awan sa bali nga pagyamanam. Nasambad lang nga nagitinagan kang ka, kanti kapsat mo. Kang runanti amin. Niya po Diyos. Di ka dinakaguran bayaw. Abi kung makagura ka, sikat manggurgura ka niya, kada kami. Bayaw, I'm sorry. Okay lang bayaw. Basta ikarim ha. Among usaran. Ito na siya at nga pangusaran. Ti kwarta nga parakan ka. Ulitek. Malaksit ita adan ikawarta iti bangko. Manay na yun ang data every month. May deposit account mo. Iti share mo ti negosyo. Yaman nagbayaw. Nagyaman ka kina po Diyos. Naidakdak ka dito nga lugar. Dito ka nga nagtino. Dito ka nga nasarakam ni Maricel. Nga na magbalbali ti panunot mo. Manong nemi inaramat ni Ronnie ti kwarta nga kukwa na. Apanang tulong na kada kami manong nemi. Kada kami kunak na Antidelia. Kabata, marakrak-rak mo ito nang naroon no kastang agbagyo, balayda. Di makil mo ito manong nga pimintas. Kastamat, kada kami kininanang, tsak kumakayat ang sa ang ipasdak manong nemi, iti negosyo ni Rooney, iti iki ti baybay. Ginatang na manong nemi, nalawa, kinapintas sa paset ti baybay, sa napinagbalin nga beach resort manong nemi. Tintuloy na nagbasa, ang kasmat ti panagbasak, jak kuma makabasa, tawang harod ti pagbasan kanyak ni nanang ngem. Inikan ni Rooney ni nanang tinakdakkel nga puunan, kahit nagkasusyo da kini Antidelia manong nemi, kini suda manong. Iti agang angkat, nagbaling nga komprador, kadagiti mangalap iti lugar mi, nga aggatang kadagiti makalapan da, nga mga deliver manong nemi, kadagiti nga ikan iti syudad. At pa yung delivery truck, manong nemi, ta nagkasusyo da nanang kini Antidelia. Iti syudad, manong nemi nga panakabasera, iti probinsya mi, dito kami nga nagbasa, kaduwak ni Ronnie, kastamatan kini Helen, numapang ka magbasa, may misa nga lugan ti pagluganan mi. Kotse, ako kwa ni Ronnie. Kastamat man ino agawid kami manong. At kiti gondahoy nga pasaray, kasla mayanod kami ti sulisog, kini Ronnie, nga na-control kami manong. Aging gangsa nga napuputan, ti pa naglabas ti panawen, kat agraduar kami iti college, manong nemi. At damat na pasdek, manong nemi nga balay, nga kukwa ni Ronnie, nga malaksid iti beach resort, at dapat dakkel nga balay, manong nemi, apa nakabalay na, nagbalinan nga balay, mi nga dua, nga nagbalinan nga balay, iti may sa pamilya, ta nag-asawa kami, nadaan kami titalungan nak manong nemi. Nga tiagdama manong nemi ket nagkapitan ti asawa iti barangay mi. Kaya nga tilang napalabas manong naming eleksyon. Kaniso iti nag-vice mayor iti ilimi. Kaya iti manong naming isot ag mayor ang hambay lang ko na naman. Kaya na pala pise, sakbay, ngagmayor iso. Pimintas ti barangay mi, manong nemi tigid ti baybay, manipo di didimteng ni Ronnie. Kaputadot na itultulong na, manong nemi, nagsayatan ti barangay mi. Kan nagsayatan ti ilim. Manong nemi, tekunadan, no talaga, nga kayat metlang ti tao tagbalbaliw. Nga baliwan na ti turong ti biyag na.
Siyak man nga agpay sa tinaramat ni Habod Diyos tapno ti kasta ket baliwan ni Ronnie. Titurong tibiyag na kananugutan na iti kadda na ti tulubong nga mga non ti pagribagan na ngagserbi iti pada nga tao ken panagserbi na kani Apo Diyos. Dati nga ron ti pagkasarita manong name nga nagyaman naklauna iti anos mo nga nangibasa kalpasan nga in-share ken ka ti Italiana. Ket thank you very much iti ingka panangurus ken panangibasa. More power to your program anong and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Maricel. Thank you, Maricel. Thank you pa nagsurat. Thank you mat kaligitay nag-comment. Salamat po kada kayo.